Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Sidoy. Taong 1967, Antipolo, Rizal. Napapabilang sa hanay ng mga kinakatakutang antingero itong si Sidoy. Para sa iilan, isang alamat lamang ang kanyang buhay. Marami kasi siyang ginawang kamanghamanghang bagay na halos itinuring na imposible ng iilang taong nakasaksi. Kahit nga yung mga taong nakarinig sa kwento niya, hindi naniniwala na minsan siyang umiral sa mundo ng mga tao. Nagsimula ang kwento ni Sidoy noong bata pa lamang siya. Sa edad niyang 5 anyos, nakitaan na siya ng potensyal ng manggagamot niyang ama. Dahil dito, sinanay at hinasa siya nito na siya namang nagbunga ng malaki sa hinaharap. Taliwas sa mga pangkaraniwang antingero, bukod tangi ang kakayahan ni Sidoy. Bukod sa meron siyang dugo ng dibino, nagtatangan din siya ng mga karga na napakahirap makuha. Hindi lang din sa kaanyuan ng hiyas o bato ang kanyang mutya, gawa ng ang iilan sa mga ito nasa wangis ng mga sandata. Hindi man sa pagmamayabang pero tanging si Sidoy lamang ang kilala kong antingero na merong palakol na nakuha nito sa likod ng hari ng Tikbalang. Ayon sa nasagap niyang istorya, pagmamay-ari ang palakol na yon ng isang ermetanyong minsang kumalaban sa nilalang. Malakas ang gamit na yon, pero kulang ang kapasidad ng unang nagtangan dito. Dahil sa kanyang kawalan ng kakayahan, napaslang ito ng hari ng mga Tikbalang. Ngunit kalakip ng kanyang pagkawala ay ang pag-iwan naman ng palakol na yon sa likod ng Tikbalang na kinaharap nito. Halos ilang dekada rin yung namalagi sa likod ng Tikbalang kung saan wala yung kaide-ideya ukol sa palakol na nakatarak sa likod niya. Habang mabilis na lumilipas ang panahon, naidugtong ng palakol ang kanyang kamalayan sa mismong wisyo ng Tikbalang. Dahil sa ganoong pangyayari, naging magkadikit ang kanilang mga buhay. Ibig sabihin, kapag nawala sa likod nito ang palakol na yon, mamamatay ito. Halos ilang taon din nagpalaboy-laboy ang nilalang hanggang sa dumating ang puntong si Sidoy na mismo ang nakakuha sa palakol. Naniniwala siya, hindi niya lang yun basta nakuha, kundi ito mismo ang pumili sa kanya. Magmula noon, naging magkasanggana sila ng mahiwagang armas. Sa lahat ng oras at pagkakataon, handa yung tumulong para sugpuin ang mga nilalang na nais niyang kitilan ng buhay. Ayon sa iilang mga antingerong nakakasagupa niya, meron yung kakaibang nararamdaman sa palakol na kanyang tinatangan. Napapansin kasi noon ng mga antingero, mas lalong lumalakas ang gamit na yon sa puntong nakakapatay ito. Yung tipong ang abilidad ng nilalang na nagapi nito kusang lumilipat sa palakol at kay Sidoy. Malakas din ang kanilang kutob. Yon ang sikreto ni Sidoy kung bakit niya naabot ang rurok ng kabantugan. Itong mga panahong ito, marami ng antingero ang naghahanap kay Sidoy. Bawat isa sa kanila, nilibot na ang kabuuan ng Antipolo sa paniniwalang makikita siya. Pero kahit saang lupalop man yun mapadpad, wala pa rin yung kaide-ideya sa kanyang kinaroroonan. Lingid sa kaalaman ng karamihan, payapang nakatira si Sidoy sa may paanan ng bundok, malapit sa may sapa. Bihira lang doon ang mga taong dumaraan, kaya na may napakadalang lamang siyang makita ng mga magsasaka at mga manlalakong napapadaan. Hindi naman niya yun gaanong pinapansin, dahil ang mahalaga para sa kanya, walang nangingialam sa mga bagay na ginagawa niya. Akala ni Sidoy, habang buhay na siya roong makakatago, pero dumating ang isang araw
natuntun siya ng isang antingero na halos 5 taon na ring naghahanap sa kanya. Magbabandang 5:00 na noon ng hapon nang makita siya nitong nananabako sa gilid ng kanyang pamamahay. Nang makumpirma naman ito na siya nga si Sidoy, dali-dali naman yung lumapit habang paulit-ulit yung kumakaway sa kanya. Sa pagdating naman ito sa gilid ng pinto ng bakuran niya, bahagya naman yung tumigil, matyagang naghihintay sa kanyang paglapit. Nang masipat naman ni Sidoy ang ginagawa nito, agad naman niya yung tinanong kung bakit hindi yun pumapasok. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, naiilang naman yung sumagot sa kanya ng, hindi ho ako makapasok nang wala ang permiso ninyo. Kabastusan naman ho sigurong maituturing kung basta-basta na lang akong papasok sa teritoryo ng isang dalubhasang antingero. Ganun ba? Tama na ang pagiging formal. Pumasok ka na. Sagot naman ni Sidoy sa lalaki. Nang marinig naman ito ang kanyang sinabi, dahan-dahan naman yung pumasok sa loob ng kanyang bakuran. Hindi naglaon nang magkaharap na silang dalawa. Pansin na pansin naman niya ang panginginig ng buong katawan nito habang kaharap siya. Noong una, akala niya may sakit ang taong yon. Pero nang magsalita na ito, doon niya napagtanto, nanginginig pala yun dahil sa takot sa kanya. Matapos naman yung marinig ni Sidoy, napangiti lang naman siya habang mariing inaabisuhan ang antingero na wala yung dapat ipag-alala. Dagdag pa niya na, taliwas sa mga kwentong umiikot na naririnig nito, hindi siya ganong uri ng tao. Matapos naman itong marinig ng lalaki, doon na yon nagpakilala sa kanya. Sa kanilang pag-uusap, napag-alaman niya ang totoo nitong pangalan. Nalaman din niya kung saan yun nanggaling at kung ano ang karunungang taglay nito. Dahil sa mga bagay na isinalaysay ng lalaki, hindi na naging mahirap para sa kanya na yon ay pagkatiwalaan. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na yon naglakas loob na ilahad sa kanya ang mga bagay na nais nitong malaman. Manong Sidoy, 5 taon ko na ho kayong hinahanap. Nalibot ko na ho ang mga karatignayo ng Antipolo pero hindi ko kayo doon makita. Kung hindi pa ako kahapon nagtanong sa isang matandang magsasaka, hindi ko pa kayo mahahanap. Magpapakawalang yana ho ko sa inyo. Pero kailangan ko ho talaga ng tulong ninyo. Yung asawa ko, Manong Sidoy, 5 taon ng buntis. Hindi ko alam kung ano ang gagawin ko. Humingi na ako ng tulong kung kani-kanino pero wala silang naitulong. Hindi nga nila malaman kung ano ang karamdamang dinadala ng asawa ko. Mangiyak-ngiyak na wika sa kanya ng antingero. Matapos naman itong marinig ni Sidoy, napabuntong hininga lang naman siya habang sumasagot doon ng, Ganun ba? Sige, tutulungan kita. Alam mo Marco, hindi ako maramot magbigay ng tulong, lalong-lalo na sa mga kagaya mo. Pero kung pwede sana, bukas na tayo umalis. Masama ang maglakad ng gabi. Ituring mong bahay mo itong pamamahay ko. Maliit lang ito pero wala ka na ritong hahanapin pa. Kasabay ng pagwika ni Sidoy sa lalaki ay ang dahan-dahan naman niyang pagtayo para pumasok na sa loob ng kanyang bahay. Sa pagtalikod naman niya sa harapan nito, bumungad sa mga mata ng nilalang na yon ang kanyang palakol na nakasukbit sa kanyang likod. Inaasahan naman na yon ni Marco, lalo pat matagal na niyang alam na hindi iniaalis ni Sidoy ang palakol nito sa kanyang katawan. Hindi naman sa nababahala siyang baka may kumuha rito, kaya niya yun ginagawa upang masigurong hindi yun mahahawakan ng sinumang pangkaraniwang tao. Masyado kasi itong mapanganib, lalo na kung kulang ang presensya ng isang nilalang. Ayon kay Sidoy na, kagaya ng mga malalakas na gamit
nangangailangan ito ng matinding ora para mapasunod. Kapag kulang sa ora ang nagtatangan nito, wala yung ibang matatanggap sa gamit na yon maliban sa sakit. Wala rin siyang kakayahang magamit ang buong potensyal nito sa kadahilanang hindi kumikilala ang ganoong karga ng mga Panginoong mahina pa kesa sa kanya. Dagdag pa ni Sidoy na yon ang dahilan kung bakit nagapi ng hari ng mga tikbalang ang unang nagtangan ng palakol. Sa paglalim pa ng gabi, naging matiwasay naman ang kanilang pagsasama. Mula hapunan hanggang sa matutulog na sila, purong pag-uusap lamang ang kanilang ginagawa. Hindi kasi noon mapakali si Marco, lalo pat alam nito na ayaw ni Sidoy sa mga lugar na maraming tao. Pero ano naman ang magagawa niya? Nakatira sila sa sentro ng baryo. Hindi niya rin kayang dalhin kay Sidoy ang kanyang asawa, lalo pat wala na rin yung kakayahan para makalakad pa. Gayunpaman, nagbabakasakali pa rin siya na hindi magbabago ang binitawang salita nito sa kanya. Sa pagpapatuloy naman ng kanilang pag-uusap, naging kampante naman itong si Marco gawa ng paulit-ulit naman niyang naririnig kay Sidoy na sasamahan siya nito. Makalipas pa ang ilang minuto nilang pag-uusap, inabisuhan naman siya nitong magpahinga ng maaga dahil kinabukasan, bago pa man sumikat ang araw, uusad na sila. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, agad naman siyang tumungo sa silid na itinuro sa kanya ni Sidoy. Sa paghiga niya sa lugar na yon, doon tumambad sa kanya ang napakaraming babasahin ng antingerong 5 taon niyang hinanap. Sa kanyang pagmamasid, napansin naman niya na ang iilan sa mga librong naroon merong kaugnayan sa mga buhay ng mga sinaunang tao sa Pilipinas. Maaaring binabasa yun ni Sidoy upang maiugnay ang kanyang karunungan sa kasaysayan ng mga katutubong yon. Dala ng kanyang kuryosidad, pasimple naman siyang kumuha ng libro para magbasa. Itinatapat niya rin sa kanya ang gasera upang masigurong mababasa niya ang bawat pahina. Akala niya, hindi natutunugan ni Sidoy ang kanyang ginagawa, pero nagkakamali siya. Dahil maya-maya pa, nasipat na lamang niya ito na nakatayo sa harapan ng pinto. Sa pagtitigan naman nilang dalawa, agad naman niyang itinago ang kanyang libro habang pilit na nagmamaang-maangan sa mga bagay na kanyang ginawa. Huwag ka nang magmaang-maangan dyan, Marco. Alam ko ang ginagawa mo. Sa tingin mo, kaninong bahay ito? Kung magbasa ka lang. Basta huwag kang kukuha dyan ng kahit isang piraso ng pahina. Sige na, magandang gabi sa'yo. Wika ni Sidoy sa kanya. Sa pagsapit ng umaga, bago pa man sumapit ang bukang liwayway, kasalukuyan na silang naglalakad patungo sa kanilang lugar. Habang binabagtas nila noon ang daan, pansin na pansin naman noon ni Marco ang pagiging kampante ni Sidoy. Sa estado kasi ng paglalakad nito, parang hindi man lang yun nababahala na muling makisalamuha sa mga tao. Yung tipong kahit bantog yung antingero, parang wala yung pag-aalala na baka dumugin siya ng iba. Pagkaraan pa ng ilang minutong paglalakad nila, narating na nga nila ang baryong tinitirhan ni Marco. Sa pagpasok naman nila sa loob nito, gulat naman siya, gawa ng pansin niyang walang nakakakilala sa kanyang kasama. Bagaman nakatalokbong itong si Sidoy, aminado naman itong si Marco, nakitang-kita niya ang pagmumukha nito. Maya-maya pa, pagdating nila sa bahay niya, agad namang ibinaba ni Sidoy ang kanyang talukbong, kung saan doon bumungad sa kanyang mga kakilala ang palakol nitong tinatangan. Dahil dito, nagmamadali namang ibinalik ni Marco ang talukbong nito sa takot na baka dumugin yon ng tao. Pero nang mapansin naman yun ni Sidoy, napangisi lang naman ito habang inaabisuhan siya na may sabulag ang palakol na yon.
Ang tanging nakakakita ng anyo nito, walang iba kung hindi siya. Dagdag pa ni Sidoy na kalahati sa wangis na nakikita noon ni Marco, pawang sa bulag lamang. Nang marinig naman niya ang sinabi nito, dali-dali naman niyang kinuha ang itinakip niya roong damit. Sa pagpasok naman nila sa loob, bumungad sa kanila ang asawa niyang hirap na sa buhay nito. Dahil sa 5 taon nitong pagtitiis, ilang beses na nitong sinubukang wakasan ang sarili nitong buhay. Pagsilay naman ni Sidoy sa kalagayan ng asawa ni Marco, dali-dali naman niya yung nilapitan para tingnan. Noong una, wala naman siya doong nararamdamang kakaiba. Pero kalahating oras pa noon nang lumipas, doon niya napagtanto, nagsisilbing kuhanan pala ng yanggaw ang asawa ni Marco. Hindi mawari ni Sidoy kung papaano yun nangyayari, pero malakas ang kutob niya na yun talaga ang sakit nitong dinadala. Pagkarinig naman ni Marco sa kanyang sinabi, maging ito man, walang kaide-ideya sa mga bagay na kanyang narinig. Ayon kay Marco, napakahirap paniwalaan ng ganoong bagay dahil isa siyang antingero. Dagdag pa niya na, papaano namang nakalapit sa kanyang asawa ang mga aswang, gayong palagi siyang nakabantay sa tabi nito. Subalit, nang marinig naman ni Sidoy ang kanyang naging paliwanag, hindi yon sumang-ayon. Nagkakamali ka dyan, Marco. Hindi sa lahat ng oras, nasa tabi ka ng asawa mo. Tatanungin kita, papaano yung mga araw na hinahanap mo ko? Tulad kagabi, wala ka rin sa tabi ng asawa mo. Ay. Pero huwag kang mag-alala, nandito na tayo. Gagawin na lang natin ang ating makakaya. Tulungan mo ako, Marco. Hindi malabong kakailanganin ko ang tulong mo. Wika ni Sidoy sa antingero. Matapos naman nilang mag-usap, agad naman niyang inumpisahan ang paggamot sa babaeng yon. Bagaman hindi sanay na gumamot itong si Sidoy, wala siya noong pagpipilian, lalo pat yon ang hiling ng taong naghahanap sa kanya. Upang masiguro rin niyang magiging sulit ang sakripisyo nito buhat sa paghahanap, nangako siya kay Marco na pagbabayarin ang mga aswang na may gawa nito. Sa loob ng ilang oras na panggagamot ni Sidoy, marami siyang ginamit na pamamaraan para tulungan ang babae. Nang mapagtanto naman niyang kumakalas na ang mga nakaimbak na yanggaw sa katawan nito, doon niya na yun inumpisahang hilutin kung saan habang itinutulak niya patungong puwerta ng babae, yung mga yanggaw, unti-unti naman nilang naaamoy ang nakakausog sikmura nitong baho. Subalit sa kabila ng lahat ng yon, hindi pa rin ito tinigilan ni Sidoy hanggang sa mailabas na niya ang napakaraming sisiw na nagsisiksikan sa bawat isa. Pagbagsak naman ito sa papag, agad naman yung nagsigapang, pero bago pa man yun makalayo, pinagpipisak na nila ito. Nang mapatay na nila ang mga nilalang na yon, doon na niya inumpisahan na lagyan ng lunas ang ari nito. Hindi naman noon naiilang itong si Sidoy dahil parte lamang yon ng kanyang panggagamot. Maya-maya pa, matapos naman niya yung matulungan, agad naman niya yung inabisuhan na magpahinga. Nang marinig naman ng babae ang sinabi niya, agad naman yung sumunod, gawa ng ramdam din ito ang matinding pagod. Sa pagsapit ng gabi noong mismong araw, habang nag-uusap silang dalawa, inabisuhan naman ni Sidoy si Marco na maghanda. Ayon kay Sidoy, bibisitahin nila ang pamamahay ng mga aswang na gumagambala sa asawa nito. Dagdag pa niya na yun na ang huli niyang gagawin bago siya umalis ng tuluyan sa baryo. Matapos namang marinig ni Marco ang sinabi nito, dali-dali naman siyang pumasok sa loob ng kanilang tahanan para maghanda. Pagbalik nito, meron na yung hawak-hawak na gulok at iilang mga garapon na naglalaman ng langis pangontra sa aswang. Nang masipat naman yun ni Sidoy,
Napangiti lang naman siya habang nagwiwika siya roon ng, Sa postura mo, parang ikaw ang makikipaglaban ah. Sinasabi ko sa iyo, Marco, hanggat kasama mo ko, wala kang ibang gagawin kundi ang manood. Tayo na, bisitahin na natin sila. Pagkalahad naman ni Sidoy sa bagay na yon, dali-dali naman nilang binagtas ang daan papalabas ng baryo. Bagaman napakadilim noon sa labas, iniiwasan nilang gumamit ng gasera dahil ayon kay Sidoy, matutunugan yon ng kalaban nila. Sa pagdating naman nila sa paanan ng isang bundok, doon bumungad sa kanila ang isang grupo ng mga aswang na merong sinusukol na mga magsasaka. Dahil sa pangyayaring yon, mabilis namang humakbang itong si Sidoy at kasabay nito ang parang bula nitong paglaho sa tabi ni Marco. Dahil sa bilis noon ni Sidoy, napatigil naman ng bahagya si Marco para hanapin ang eksaktong kinaroroonan nito. Pagsilay naman niya sa parte ng grupo ng mga aswang, doon naman niya yun nasilayan na nakatayo, hawak-hawak ang isang nilalang. Sa isang iglap, bigla naman niyang nasipat si Sidoy na hinataw yon ng palakol sa dibdib. Pagtarak ng palakol na yon, laking gulat na lamang ni Marco nang masipat niya ang palakol nito na tila bang kumakain ng esensya ng aswang na kasalukuyan nitong kinababauna ng talim. Maya-maya pa, paghugot naman ni Sidoy sa armas na yon, laking gulat na lamang niya nang bigla niyang masipat ang aswang na natuyot na lang bigla. Matapos ang mga pangyayari, agad naman yung binitawan ni Sidoy at kasabay nito ang pamumula ng kanyang mga mata. Dahil dito, agad naman siyang pinagtulungan ng mga nilalang na yon, pero takang-taka naman noon si Marco sa kadahilanang ang lahat ng kakayahan ng mga aswang, malaya na rin itong nagagamit. Mas lalo ring lumalakas noon si Sidoy kapag pumapas lang yon ng kanyang mga kalaban. Hindi naglaon, nagawa na rin niyang malipol ang kabuuang grupo nito. Sa pagbalik ng katahimikan sa paligid, tanging iyak na lamang ng mga magsasaka ang kanilang mga naririnig. Upang mapanatag na yon ang husto, inutusan naman siya ni Sidoy na samahan yon pabalik ng baryo. Hindi naman noon tumutol itong si Marco, gawa ng alam niya sa kanyang sarili, kayang-kaya na nito ang mga natitira pang nilalang sa kanilang lugar. Ilang minuto pa noon ang lumipas, wala namang ibang ginawa si Marco kundi ang maupo sa liwasan, matyagang naghintay sa pagbabalik ng dakilang antingero. Bago pa man noon sumapit ang hating gabi, laking gulat na lamang nito nang biglang lumapag sa kanyang harapan itong si Sidoy. Kagaya ng mga aswang, nagkaroon din yon ng pakpak, subalit hindi yun ang gagaling sa kanyang likod, bagkus ay nagmumula ito sa likurang bahagi ng kanyang palakol. Pagsilay naman doon ni Marco, napayuko lang naman siya habang pinakikiramdaman ang taong nagligtas sa buhay ng kanyang asawa. Kanina ka pa ba rito, Marco? Pasensya ka na kung nahuli ako ng dating. Marami kasi akong dinaanan. Pero huwag kang mag-alala. Lahat ng gumawa ng masama sa asawa mo, napagbayad ko na. Sa wakas, makakatulog ka na rin ng mahimbing. Nga pala, wala akong ibang hihilingin kapalit sa'yo, maliban sa isikreto mo sana ang lokasyon ng bahay ko. Alam mo, Marco, hindi sasabihin ng matandang yun sa'yo ang tirahan ko kung hindi ko kagustuhan. Matagal na rin kitang pinagmamasdan. Naantig ako sa dedikasyon mo, kaya nagpasya kong ikaw ay tulungan. Ngayong naresolba ko na ang problema mo, makakabalik na rin ako sa dati kong buhay. Wika ni Sidoy sa kanya. Nang marinig naman ni Marco ang sinabi nito, tumangulang naman siya at nangakong wala siyang pagsasabihan ng lokasyon nito. Matapos naman nilang magkasundo, noon ding mismong gabi, umalis itong si Sidoy gamit-gamit ang kakayahan ng lahat ng aswang na kanyang nilipol.
Paglipad nito sa kanyang harapan, mabilis naman yung naglaho, kaya ang ginawa niya, bumalik na rin sa tahanan nila. Sa paglipas pa ng mga araw, maraming usap-usapan ang kumalat sa kanila ukol sa pagkalipol ng isang buong baryo ng mga aswang. Ayon sa mga matatandang nagpakalat nito, may kutob silang kagagawa ni Sidoy ang mga pangyayaring yon. Dagdag pa nito na wala namang ibang gagawa ng ganoong bagay maliban sa kanya. Matapos namang marinig ni Marco ang usap-usapan, pinili na lamang niyang manatiling tahimik kasama ang kanyang asawa. Taon pa noon ang lumipas, hindi na rin niya nakita itong si Sidoy. Gayunpaman, hindi naman siya nag-alala dahil alam niya sa kanyang sarili na sa mabuti yung kalagayan. Pero alam niyo pinuno, ang hindi malimot-limot noon ni Marco ay yung totoong ginawa ni Sidoy sa kanya noong mga panahong 5 taong pagbubuntis ng kanyang asawa. Ngunit matapos din ang lahat ng yon, ilang taon pa ang lumipas, ni katiting, wala na talaga siyang nabalitaan kay Sidoy at ang tanga nitong palakol ng Haring Tikbalang. Okay, opinion ko sa kwento. Intro pa lang, kinilabutan na ako rito eh. Yung pinapaliwanag pa lang kung ano yung kakayahan ni Sidoy. Isipin ninyo palakol ng Haring Tikbalang. Tapos nakalagay lang ron sa likod, di ba? Paano kaya to, no? Maganda sana kung meron tong series eh. Kasi nga, alam ko meron series to, yung mga ganitong klaseng setup. Pero wala eh. Isang kwento lang siya eh. So, ang tanong ngayon meron pa bang ibang tao dyan na naka-enkwentro dito kay Sidoy na talagang magpapatunay ng pag-iral niya sa mundong ito? Diba? Feeling ko wala na eh. Baka ito lang talaga si Marco, sinuwerte lang talaga siya. Kasi parang may tuturing din si Sidoy na anghel eh. Diba? Isipin ninyo inoobserbahan niya si Marco matagal na. Tinitingnan niya yung bawat galaw, tas antingero nga kasi o manggagamot kaya siguro meron talaga silang connection. Pero hindi ko naman maituring na purong antingero o manggagamot si Sidoy. Kasi bigla na lang siyang lumalabas out of nowhere. Tapos kapag gusto niya magpakita sa'yo, magpapakita siya. Sino ba yung gumagawa ng mga ganon? Kadalasan, di ba, mga engkanto o anghel. Akin lang pakiramdam ko isa to sa mga mandirigmang engkanto na may posisyon sa mundo nila. O pwede ring anghel na nagtatago lang o nagpapanggap sa pagkatao ni Sidoy. Yun lang yung nakikita ko kasi parang ang mystery ng pagkatao talaga ni Sidoy. Wala gaanong nabanggit si Marco o pinagbawalan siya ni Sidoy. Siguro ilang taon na rin yung lumipas kaya naisipan ni Marco na ikwento. Pero hindi to 100%, nararamdaman ko hindi to. Pasundot-sundot lang. Kinuwento niya lang kung ano yung tanga ni Sidoy. Hindi nga niya kinuwento kung ano yung buo, kung papaano na itangan eh. Pwedeng naikwento yung ni Sidoy sa kanya tas hindi na lang kinuwento sa atin, di ba? Pero overall, sobrang ganda ng kwento. Yun nga lang, talagang mapapaisip ka. Pero syempre, kayo pa rin. Kung may opinion kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.